Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Congressman, ano po masasabi ninyo ngayon sa pagsakay ninyo? Magayunan siya. Magayunan talaga. Okay, maray na maray. Maray ang panahon. Okay, maray. Dakulaon pong pasasalamat. Para sa akin ito pinaka-the best. Okay, maraming salamat. Sir, maraming salamat po. Ano po ang masasabi niyo? Marami po akong masasabi. Ano po ang ano? Masaya po? Maganda? Masaya. Okay, maraming First time na makasakay sa ano. ganun po. Oh, kasi ngayon po nag-enjoy kayo. Maganda. Harap. Gusto ko lang po ma-interview kayo sa TFC po ako. Ano po ang masasabi ninyo? Successful yung biyahe ngayon. Pero at least masaya. Masaya. Marami po ang hindi nakasakay. Ano po ang plano ninyo sa susunod? Ay, sa susunod, ganun pa rin ang gagawin natin na ipapaalam natin sa lahat ng mga miyembro na opisyal at saka sa miyembro. Okay, maraming salamat po, President. Ako po ulit, si Ann, nag-uulat para sa Bicol Saro. Okay, magandang gabi po. Ano po ang masasabi ninyo ngayon? Unang pagsakay niyo po ito? Opo. Ito po, nangyari. Ako po si Ann ng Bicol Saro TV. Ngayon po, interviewin ko po si Sir kung ano po ang naging pakiramdam niya sa pagsakay niya ngayon sa Fluvial. Sir, ano po masasabi niyo? Una, siyempre masaya tayo. Dahil inspirasyon kasi natin yung mahal na ina. Ang mahal na ina natin ay naging ehemplo siya ng mga kababaihan ng panahon. At siya ang naging gabay doon sa paglaki ng kanyang bugong nana. Kaya inspirasyon natin sa mga Bicolano. Maraming salamat po. Ito po si Ann ulit ng Bicol Saro TV. Thank you so much! Maraming salamat po. Salamat. Ay, ito po tita, hindi ko yung pasasalamatan. Hindi ko po kukunin yan. Ay! Wow, Chinese made. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lalangin nga sa Facebook, ha? Hey! Viva! Bicol! Maraming salamat po ulit sa pagsama ninyo sa amin. Kung hindi po kayo nakasakay, sa susunod po bibili akong 3. Sir, malipayan po kayo. Ano po ang masasabi niyo? Nakasakay po ba kayo kanina? Ano po ang maano ninyo? May nasiyahan po. Bakit parang hindi ko po talaga nararamdaman na masaya kayo, sir? Pararamdam po. Ganito pala siya. Okay, maraming salamat. Escort po. Sir, ano po ang nararamdaman ninyo sa pagsakay niya yung gabi? Ngayon lang pinakamaraming tao sa nangyari. Opo. Kahit sa paligid maraming tao. Pero po kayo, nakasakay po kayo? Hindi, pinagbigyan ko namin iba kasi para, alam mo, mga Bicolano dapat mapagbigay. Mamaya sa Facebook na yan. Okay, opo. Maraming salamat po. Kino natin mo, per favore, no? Tulad-purta nila. Wala ang Vice President ng Bicol Saro. Gusto ko lang po kitang na-interview. Amo. Ano po ang masasabi ninyo? Nakasakay po ba kayo? Sa iyo? Hindi po, doon sa bangka. Nakasakay ako kaya ang kalahati ng bayad ko dahil pinababa ako ng driver pagpapalik na. At saka... Hindi lumangoy po kayo, lumangoy. Hindi ako lumangoy, nagsisid ako. Okay. Ito po, ulit na lang po. Ito po si Ann ng Bicol Saro TV. Ito po ang Vice President natin na si Vice Toto. Alias Vice Ganda. Magandang gabi po. Ma'am, sandali lang po, ma'am. Gusto lang po kita ma-interview kasi kayo po pala ang treasurer ngayon na. So ano po, kumusta ang ating collection po? Marami po ba kayong collection ngayon? Bakit po nawala? Saan po? Naano sa karne? Andito po ako, si Ann, ng BSA TV. Ngayon po, kanina po, nagkaroon kami ng Fluvial. Naging success
Quezon po. Ngayon, ito po ang preparation. Ipapakita ko po sa inyo. Cameraman, come here. Interview muna tayo. Kami po. Kung ano po ang masasabi ninyo ngayong naghahanda kayo? Ito, pagod na pagod. Pero yung pagod po, sulit naman. Okay naman. Peña, Francia. Okay. Viva la Virgen! Viva la... Bicol! Ito naman po. Sir, excuse me po. I-interview lang po namin kayo. Ano po ang masasabi ninyo? Hindi po kayo nakasama kanina sa Fluvial, pero nandito po kayo sa ating paghahanda. Ito kaya kailangan natin dito, kaya nila nakapunta doon dahil dito malaking responsibilidad dito ang magagawa natin para sa paghahanda bukas. Okay. Dahil sa mahal na natin ang piyesa ng Pina-Francia. Okay, maraming salamat. Opo. Sir, habang cameraman. Sir, ito po. Kayo ano po yung inaano ninyo? Manok o ano po yan? Ito po ay kalderetang baboy. Okay, ano po ang masasabi ninyo ngayon na busy kayo sa paghahanda? Wala naman. Ako'y manunulungan lang. Okay. Maraming salamat po. Kami naman, dito tayo. Sige lang. Sir, ito po. Ano po ang masasabi ninyo ngayon? Ang dami-dami niyo pong hinihiwa. Ikaw po pala ang chief ng naka-assign po dito ngayon sa foods. Okay, ano po masasabi ninyo? Ayos lang. Masaya ako din. Maraming tumutulong na. Mga kamimber. Ganito po pala talaga kayo pag naghahanda kayo ng fiesta ninyo. Huwag po kayo mahiya. Tumingin po kayo sa ano. Okay, maraming salamat. Dito naman po tayo. Sir, ano po ang masasabi ninyo? Pare, William pala ito. Pare, ano na masasabi mo? Huwag kang mahiya. Hindi naman ito. Hindi pwede kasi alam niyo. Ito po. Kasi, actually, he's going to America. Maybe this is the last time he's gonna help us. So, can I interview sir? What is that? We call that, Coco. okay. Coco, and then what do you... Good. And what do you call that one? Kabayo? Kabayo. Gudkuran. Gudkuran. Mahirap po ba, sir, ang ginagawa ninyo? Talagang napakahirap. Pero po, okay Talagang lang hindi po ko sa inyo. maintindihan ito. Kung paano na to. Pero, alam niyo, sir, mamigising kayo pag nasa Amerika na kayo. Talagang maranasan ko kung anong ko na sa Amerika. Pero at least Kaya- ngayon, sulit na sulit ang iyong pagtulong. Sulit na sulit. Pero balita ko kung magbibigay kayo ng lechon. Hindi, bukas pa yun. Bukas na po pala. Basta po, alam namin po. Baka bigay na bukas. Cameraman ha, baka record natin ha, magbibigay siya ng lechon. Okay, maraming salamat po. Salamat din. Dito naman po tayo sa mga babae. Kayo po, tita, ano po masasabi niyo? Ang dami-dami ko niyang ano yan. Tulong-tulong tayo para matapos na kaagad. Okay. Parang gusto niyo po sabihin, tumigil na ako. Oo nga. Sige lang, madam. Sir, ito naman po, sir. Ito po ang pinakagwapo. Ito po yung artista ngayon. Ano po, sir, masasabi niyo ngayon dito? Maraming salamat po pala at nandito kayo. No comment po. Baka sa hukuman lang tayo makita. Wala po na problema ngayon si Johnny. Ayos naman, nagtutulungan sila. Okay. Ikaw po, hindi ka tumutulong. Kanina pa ako tumutulong dyan, papahinga lang. Okay. Maraming salamat. Ito po ang menu natin. Laing, Bicol Express, igado, kalderetang baboy, adobo, dinuguan, sweet and sour fish, chicken na fritada at pansit. Ito po, nandito po ngayon tayo. Magandang gabi po. Nandito po, dito. Ay sir, ano po ang masasabi ninyo? Sir, Ayos lang. Nagsasaltang Tagalog? Hindi. siya po ay isang Peruviano pero kung magaling po siya mag-Tagalog. Naman. Ayun na nga, natutunan natin dito sa Italia, Tagalog. Va bene, grazie. Salamat. Okay po, ito po si Ann. Nag-uulat ulit po para sa BSA TV. Magandang gabi po. Maraming salamat. Dito. Sir, kanina po, okay na? Sir, kanina po nakita po kita doon sa Fluvial na interview kita. Ngayon po, andito po kayo, tumutulong naman. Kumusta po ang paghihiliwa natin? Alam mo, ang mga Bicolano, sa bayanihan, hindi pa Ulit sila. Hindi pa ulit. Parang got to believe to magic. Nandun lang tayo kanina, nandito na naman ako. Opo. Ngayon Kaya lang mga Bicolano at saka mabuhay Bicol. Salamat. Maraming salamat po. Sir. Excuse me lang po, sir. Ako na naman. Sir President po. Ito na po. Interview naman po kayo
Okay. So ano po ang masasabi ninyo kanina? Ngayon nandito na naman kayo. Oo nga, busy-busy tayo sa ating mga okasyon sa ngayon. Kaya ito, gagawa naman tayo ng steam fish para bukas natin may handa sa ating mga bisita. Opo, napakarami po nang ihahanda ninyo. Alihanda natin na. Okay. O siya, sige po. Okay, maraming salamat. Ano po, may gusto po kayo sabihin, sir? Okay. O, sige. O, maraming salamat po. Sir, sandali lang po, sir. Pwede po namin kayong ma-interview. Ngayon po kayo ay nandito po tayo sa BSA TV. Ano po ang masasabi ninyo ngayon sa preparasyon ng ating kapistahan? Masasabi ko lang, sana magtulungan na lang tayo para mas maganda ang resulta. Okay, maraming salamat po. Magandang gabi po, pa-i-interview lang po namin kayo. Ito po ang BSA TV. Ano po ang masasabi ninyo? Ano ang ginagawa nyo? Ako ang Miss Diyosa ngayong gabi. Ganun po ba? Okay. So ngayon po, masaya po kayo. Siyempre, kasama po ba kayo kanina sa Fluvial? Hindi nga po eh. Pero narito po kami para mag-ayos. Okay, maraming salamat po. Salamat po. Maring mo na. Ako naman. Ay, go naman. Paano ka? Ma'am, may-interview na naman po kayo. Ano pong masasabi ninyo ngayong gabi? Kailangan. Kasama kayo. Ako po ang BSA TV. Kaya ako po ngayon na kumukuha ng mga reports Saan mo kasi pwedeng mapanood ito? mag-antay lang po kayo kasi upload ka agad yan po. Ganon. Upload sa computer. Ano po ang masasabi ninyo ngayon? Ay, dahil ngayong gabing ito, nakikita ko maraming nagaan ngayon. Ha? Marami pong nag-aano? Maraming natulong ngayon. Kaya ako tuwan-tuwa. Maraming salamat. Opo, balita ko po kayo po yung dating Vice Presidente. So ngayon po, nandito pa rin kayo, tumutulong at busy pa rin. Siyempre, busy pa rin. Okay, maraming salamat. Salamat din. Ngayon po, nakita niyo na ang preparasyon ng kapistahan ng Bicol Saro. So ngayon, ito po ulit si Ann ng BSA TV. Magandang gabi. Ni Olive. Sir, magandang gabi po. Pwede po kita na ma-interview ng kaunti. Ano po ang ginagawa niyo, sir? Ito po ang sili, ito po ang pinaka first class na pagkain ng Bicol. Ano po ang gagawin niyo dyan sa sili? Kaya halo natin ito sa Bicol Express. Bicol Express. So ang ganda-ganda po ng paghiwa ninyo. Ganyan po pala dapat paghiwa na dahan-dahan lang kasi pagka pinilisan mo maamoy mo masyado yung sili, may hirap. Yung po pala ang sikreto. Kaya panawagan ko po kay inapulis ang buhay namin dito, ganito, nagpapakahirap. Kayo po imbes na tumulong kayo pa ang nag-aano ng mga pira ng bayan. Hayaan niyo po, makakarating po. Okay, yun lang po. Salamat. Okay, pero masaya po ngayon na niyo. Napakasaya po. Okay, maraming salamat po, sir. Ma'am, pwede lang pong ma-disturbo kayo ng kaunti. Hindi pwede. Ano po ang masasabi ninyo ngayon? Ano po ang inyong ginagawa? Ano po yung Na-excite ako kasi ito na ang huling Peña France ako dito sa Italia. Bakit po, ma'am? Bakit? Kakasal na siya? Balik ako sa Philippines. Mag-for good na po kayo. So, ibig sabihin po, ito po ang kasamahan natin na naging asenso na po dito. Uwi na po siya ng Pilipinas at mag-for good na po siya doon. So, masaya kayo na at least ngayong sinasabi niyo, huli niyo itong pag-celebrate ng Peña Francia dito sa Milan. Masaya kayo? Oo, masaya at masaya kanina yung fluvial procession namin. Okay. Tingin po kayo sa camera na. Maraming salamat po ulit. Thank you po. Gusto ko lang pong interview, nasa BSA TV po tayo. So ano po ngayon ang masasabi niyo sa ating sa preparation po ng inyong kapistahan? Teka mo, tingnan ko muna. BSA TV po yan. BSA, Bicol Saro Association TV. Opo. Ay nako, talaga naman, napakasaya, napakaganda. Ano naman ba dyan? Huwag kang istorbo. Tingnan mo naman. Busy kami ngayon, pero talaga ngayon ay kakaiba, nagkakaisa, tsaka talaga naman super happy, masaya. Viva la Virgin. Okay, maraming salamat po. Welcome. Sir, ma-interview lang po namin kayo.
kayo? Ano po ba ang... ako, karoon man sana tips eh. Ano po ang ginagawa ninyo, sir? Korkor. Para sa ano po yan? Saan niyang gagamitin? Ito ay pagpadagdag vitamina C. Saan po yan? Yung pang tinatawag pong Bicol Express? Yan, gata. Tumingin po kayo sa camera, huwag po kayo Hello. nahiya. Yes. Pero hindi naman po nakakapagod. Hindi naman po nakakapagod ang inyong ginagawa. Kita mo yan, mga muskulong yan. Pero ikaw po pa yung sa sound system bukas. Opo. Magkukudkod lang po muna ngayon. Grabe po talaga ang tulungan ninyo. Ano po? Ang Pinya Francay mahal natin Okay. Maraming salamat po, sir. para kay ina. Okay. Kailangan natin konting sakripisyo. Yan lang po. Okay. Maraming salamat. Masasabi ko sa ko. Ay, sinama mo lang yung taba. Muna siyang kukunti naman eh. Pariwanin niyo, sir. Nagagayat po ako, madam. Ano po yung ginagayat niyo? Para sa ano po yan? Dinuguan. Dinuguan daw. Dinuguan. Yan po ba ang isa rin ng mga... Hindi sigurado daw. Specialty ng Bicol? Hindi naman. Inuluto sa lahat ng parte ng Pilipinas. Pero ang sabi raw po, iba-iba ang klase ang pagluluto niyan. Sabi ko Ang camera eh, wala. May gata. Opo. Ayun yung gata. Opo. So, okay lang naman po, sir. Pero pag tumingin ako po kayo sa camera. Ciao! Gusto ko pong pasalamatan ang aking sponsors. Sige po. Wala. May bayad naman po yun eh. Wala na. Okay, sige po. Maraming salamat po. Nandun pala. Hindi po kayo ulit ngayon. Nandito na po tayo ngayon sa Pinatang Bali. So, ano po masasabi ninyo? Busy. Busy yung ating mga magluluto. Pero, handang-handa na po bang lahat? Handaan na. Ano pa po, sir? Kumusta naman ang lahat-lahat ng ating mga... Actually, busy sa preparasyon. Tapos, actually, handa na halos lahat eh. Kaya kumikilos na tayo simula ngayon hanggang bukas sa actual na piyesta ng ating mahal na Diyos. Kaya, tulong-tulong, sama-sama, Bicol Saro. Maraming salamat. Ako po si Ann. Ako po ang nag-uulat ngayong gabi para sa Bicol Saro sa kanilang klubya.